Sup mga bossing kapadyak? Kumusta na po kayo dyan at kamusta na po ang inyong mga bike? So this is Chris and welcome to Crossive TV. So ang gagawin po natin ngayong araw ay mag-exercise lang po tayo ng konti at baka makabisita na rin po tayo sa Ljbikes shop dito sa Kawit. So tara po mga bossing kapadyak, samahan niyo po ako ngayong araw para mag-ehersisyo at pasabaling makabisita po tayo sa Ljbikes shop ngayong araw. So tara po mga bossing kapadyak, tara po! Exercise muna tayo saglit bago tayo magdesisyon kung makakadaan ba tayo sa Ljbikes shop mamaya or what. So tara po, exercise po muna tayo saglit. Nagdesisyon na rin po tayong mag-visit ng Ljbikes shop mga bossing para makita na rin po natin kung anong bagong mga bike nila. Salamat po sa owner at kay bossing Rizalino at kay bossing Jericho na pinayagan po tayo. So nandito na po tayo sa Ljbikes shop mga bossing re-reviewin lang po natin ng konti itong TRINX Honor 1600 Elite. Ayan po. So this is carbon 27.5 and its size 16 medium. At saka mga bossing, naka-internal cabling na po siya, At saka yung RD niya po ay SRAM Eagle 12 speed. At saka naka 1x setup na rin po siya na SRAM, yung crank niya. And then yung saddle, TRINX po at saka yung seat post niya ay TRINX din po. Bali yung handlebar ay TRINX alloy na rin po, 800mm. At saka yung fork niya ay TRINX. Air fork na rin po yan at saka naka remote lockout na rin po. Tsaka yung stem niya ay alloy 100mm at yung rims niya alloy na rin po, naka double wall na rin.
Tsaka yung hubs niya, Novatic sealed bearing cassette type. And yung tires niya ay Kenda tires, 27.5 din po. Ang width niya ay 2.10. Ayan po. Tsaka mga bossing, naka Shimano ng series hydraulic brakes na rin po siya, no? So next is TRINX VCT 1200 Elite. So this is carbon na rin po, ano mga bossing, ano, naka internal cabling na rin po siya. Ten-speed na rin po siya, at yung RD at FD niya ay Shimano Diore. Tsaka naka maxi stars na rin po siya, ano mga bossing, ano. Then naka 2x setup Halotech na Shimano ng series MT210. And the fork is TRINX air shock with remote lockout na din po mga bossing, ha. The saddle and the seat post is TRINX. And it has a TRINX negative stem alloy with handlebar TRINX 800mm alloy. And then the brake set is Shimano M200 hydraulic brake. So this is 27.5 carbon frame with internal cabling na rin po, ano mga bossing, ano. So ayan po ang mga bagong labas ng TRINX natin ngayong 2020. So our last but not the least, our FOXTER Moffit 2020. This is 27.5 medium frame and it is alloy. At naka-internal cabling na rin po siya mga bossing, ano. The stem is FOXTER alloy 90mm with handlebar FOXTER alloy 700mm. Tsaka kung mga papansin nyo po yung pinaka top tube nya ay malapad po, ano. Tsaka itong frame po na ito ay meron po siyang aggressive look. Kaya medyo ano po siya, poging-pogi. So naka 8 speed na po siya, no mga bossing, ano. At tsaka yung RD natin ay naka Shimano tourney na po. So crankset is FOXTER 1x setup, sealed bottom bracket. Saddle and alloy seat post is FOXTER. At ang shifter niya ay 8-speed Shimano non-series with Shimano non-series mechanical brake. And our tires is Moser 27.5 by 2.25 with alloy hubs cassette type. At ang fork niya ay FOXTER Stealth type with 100mm travel. So yun lang ang pinakasimpleng review natin sa bike check natin ngayong araw, ano po mga bossing, ano. Sana po nagustuhan nyo po. At saka magaganda po yung mga bagong labas nilang bagong mountain bikes ngayong 2020. At mga bossing, sa mga nagtatanong po kung saan po itong LJ Bike Shop sa Kawit, or sa mga gusto pong bumisita din dito sa LJ Bike Shop, ay pakicheck na lang po sa ating description area.
boss. Salamat po. Baka may gusto po kayong i-shoutout. Yung kamag-anak niyo po, kamag-anak sa probinsya o dito sa Cavite. Sige na po. Pangalan tatay ko. Anong pangalan? Shoutout na. Ayun na yan. Oh, yung bossing kayo po. Mga kamag-anak niyo. Shoutout lang po yung tropa kami. Salamat po. Maraming salamat po sa ano, baka makabalik po rito sa susunod. Maraming salamat po. Boss, maraming salamat. Thank you. Tabi-tabi po. Ayan, nandito po kasi tayo sa medyo gubat-gubat, ano mga bossing, ano. Ayan po, may mga nagpapa-shoutouts nga po pala uli na mga bossing kapadyak natin, ano mga bossing, ano. So, shoutouts kila Eman, Laskit, Borromeo, ayan, bossing kapadyak natin yan. Kay bossing kapadyak na Jean Carl Diaz. At saka kay Michael De La Cruz Cycling Channel. Ayan po, may channel din po siya, may YouTube channel din po siya. Pagkadaan nyo po sa kanya ay dumaan na rin po kayo sa akin. Pakipindot na lang po yan, kulay pula na yan. Maraming salamat po sa inyo. At saka kay bossing kapadyak na Dominic Diaz, kumusta na po kayo dyan? Siguro yung Jean Carl at saka Dominic isa lang po, ano, or magkapatid po kayo. So ano nyo pula si Paquito Diaz. Ayan, magkakapigil po kasi ang. At saka shoutout din po pala sa mga bossing kapadyak natin na United Bikers of Cavite. Shoutout sa inyo dyan. So yung mga nakalimutan kong shoutouts, sa susunod na video na lang po natin kasi iwaiwalay po yung mga ano, hindi ko makita yung mga ibang shoutouts nyo. So kapag ka mag-shoutout po tayo sa susunod, sa next video po natin, lagay nyo na po lahat doon kung gusto nyo po magpa-shoutout. So hanggang dito po muna tayo mga bossing kapadyak. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, paki-like and subscribe na rin po. At ride safe and God bless us all po. Maraming salamat po.